Hi guys! Welcome to my YouTube channel. Ayan, kumusta na kayo mga kababayan ko? Lalo na dito sa Middle East. Ayan, at dyan sa Pilipinas ngayon. Ayan, makinig kayo guys. Ayan, nagsasalita na si Senator Manny Pacquiao. Ayan, alam nyo guys, nag-donate niya ayan si Manny Pacquiao ng Senator Manny Pacquiao ng sasakyan. So sana ay sa mga yung mga sinasabi niya ay makinig kayo. Pangkalahatan naman po 'yan. So sana pakinggan natin yung mensahe ni Senator Manny Pacquiao guys na andyan. Ayan. So tingnan natin, pakinggan natin. Yan yung mga sinasabi niya. Mag-implement nito. Sana po, isipin palagi natin na may Panginoon nakatingin sa atin. Itulong talaga natin kung maaari nga sana, kung magkulang pa yung pera, mag-initial lang tayo sa sarili natin bulsa. Mag-initial lang tayo sa sarili natin bulsa para makatulong tayo sa kapwa natin. Yun po ang kailangan mga tao nagugutom. Hindi po sila deserving na magutuman, lalong-lalo na dito sa bansa po natin. Our enemy is invisible, but we are fighting this pandemic together. Kaya dapat lamang na tayo ay magkaisa, Mr. President. Let us flatten the curve. Sumunod tayo mga kababayan ko, sumunod tayo sa pinapatupad ng mga public safety measures ng ating pamahalaan para hindi na madagdagan pa yung problema ng ating gobyerno. Habang kami ay kumikilos, meron kaming pakiusap sa inyong lahat. Yan po ang pakiusap namin na wag po tayong pasaway. Kung wala naman kayong kailangan gawin para, importanteng kailangan gawin para lumabas, wag na po kayong lumabas ng bahay para po ma-resolve kaagad itong problema na to. And hayaan po natin yung ibang tao na nasa labas dahil ginagampanan nila yung duty nila, ginagampanan nila yung trabaho nila, intindihin po natin. Kasi may narinig kasi ako ng mga tao, bakit maraming tao may lumalabas yan labas din kami. Hindi po, sila po ay may tungkulin na kailangan lang gampanan para malutas po ang problema ng ating bayan. Kaya, pasensya na po kayo at ako'y nanawagan din sa inyong lahat. Nararamdaman ko, mga kababayan ko, yung gutom ninyo, ang paghihirap ninyo. Pero sandali na lang ito because God is good. He will bless us. So, tulungan natin ang gobyerno, makipag-cooperate tayo sa lahat ng mga pinapatupad na mga panukala. And let us keep praying. Let us trusting the Lord. Let us always remember God is with us. Lagi ting isipin niya, God is with us. He will never leave us. He will never. So yan po yung sinabi ni Senator Manny Pacquiao. Sana ay maunawaan natin at sana ay sundin natin kasi para sa atin naman to. Yan. So dito lang po ako at God bless po sa ating lahat lalo dyan sa Pilipinas at mag-ingat po.